araw at welcome sa Do It with Angel. Ngayon, gagawa tayo ng hang-in shirt. Tapos, with a puff sleeve. Bali, ito yung regular sleeves na ginawa natin. Paano gumawa ng puff sleeves? So, i-explain ko paano gumawa ng puff sleeves. Bali, yung puff sleeves na to, ganito na siya. So, what you have to do is get the basic sleeve pattern you have. Sa mga hindi pa marunong paano gumawa ng pattern nila, check nyo lang yung first na video na in-upload ko, yung walkthrough or yung guide para gumawa ng pattern. Tapos, yung sa basic sleeves na to, we just have to cut it sa 4 sides. Cut mo lang siya. Yan ko lang ito. For the sleeves, you just, dalawa dapat. Ito yung puff sleeves. So, kapag nakat mo na siya, bali, apat na siya. So, yung dalawa na to, dito sa sides. Tapos, kapag lalagay mo siya, ganito na siya. So, ito yung first side. Yan. Maglalagay ka lang ng allowance, seam allowance. Ito banda. Tapos, dito siya. Kapag naging volumize siya sa taas, linagyan ko lang siya at least 3 cm. Pero, pwede nyan, kapag gusto mo pang more volumize siya, you can add up to 6 cm dito sa top area. And then, here, I just want it to be more puff talaga. So, nag-add akong 4 cm as well as dito sa kabila niya. So, it's 8 cm. Tapos dito, 3 cm lang. Tapos, later, kapag dito 3 cm yan. Tapos, kapag i-trace nyo lang siya sa panibagong Manila paper. Tapos, ganito na kapag mag-trace kayo. Ganito lang. Trace nyo lang siya. So, ito yung panibago natin na adjustment for the top. So, 3 cm siya yung nilagay ko. Tapos, ito, seam allowance na siya. Kaya, i-place nyo lang siya sa panibagong Manila paper. Bali, ito na yung pattern ko for the puff sleeve. Tapos, sa puff sleeve, you'll just have to add a para sa ilalim niya to make it more puff yung sleeves. Anong tawag nito? Yung size ng arm nyo. Ito for the puff sleeve. Tapos kapag magka-cut kayo ng fabric, fold nyo lang siyang ganito to make the exact pattern of it. Ito na siya. Dalawa nito. Ito. Okay? For the puff sleeve. And for the sleeves, ito yung basic pattern ko for the sleeves. Since hang-in top siya, yung ginawa ko, nag-adjust lang din ako. Inhabaan ko lang siya. Tapos, straight lang siya dito sa side without shape. Ito lang. Tapos, iti-trace ko lang din siya. So, let's start.